Oh, ha? Klaro ba atong kamera? Atong ayuson sa dadapita. Sige lang, dili makita ko, at least kita mo. Amo. Oy, kuha na sa ha? Kita na ko. Ya, balik Frank. Solo lang nakabog natin. 150 no? Nagbataan mo. Ordinary, pula. Peng.
klaro ako kamera sir. Ang magkanong side. Go. O mga itong mga mason driller.